po pero di dinadala. Ay! Kita busing. Kita lang nadugan busing. Tinagtagpo ta busing, di pa ngayon pero baka bukas. Kahit di sigurado. Sigurado sa ning maigo ka busing. Wat naman pa makainom-inom busing, di ba kay ating na. Di busing. Selamat bay. Selamat busing. Selamat. Ayun dong inday ato sagday. Ubing pada sabi ko na nga ba dapat una hindi na umasa, hindi naniwala, hindi tayo pwede, pinagtagpo pero di tinadhana, hindi na posible ang mga puso wag natin pahirapan. Likod laki mga dragon men oh. Dire ikot dire gitu gua budal dire. Dire likos dire lebih teko busing. Dragon man oh. Basin. Likos wan. Baila nak dia sama busing dragon. Ano to busing dragon? Dragon man dragon. Sulay. Parating namin. Uy. Di mana klaro tuwa. Sirwin. Marjon. Ako busing Lubog sila. sabi ko na nga ba dapat nung una malaman, hindi na masa. Ikaw ba siya? Hindi tayo pwede. Busing, pwede na ganyan? Pwede na ganyan ikaw ah. Gusto mo mong Ngihi ako mas. init yan. Na posible ang mga puso'y huwag nating pahirapan. Suko na salamat, hindi tayo pwede. Regalo sa ako, pinagbay ako, pinagbay ito. Dahil una pa lang alam naman natin mayroong gana, at kahit pili hanggang dito na lang, dito na lang, hindi tayo pwede. Oh, pwede na, ano? Tagpo. Orsahon ka na mo, orsahon ka na mo. Ako dire maglingkod. Pwede po dire ba? Pwede dire. Moro wala ka play busing. Akan play. Wala ko motor rin kala to ah. Dulik. Kinakalimot ko sa lipot. Sirwin. Ako busing. Pantiman yan, pantiman. Sirwin, ako busing sunod. Pambasok sanda bos. Pambasok sanda. Asin. Imo ko na dai. Imo na. Wala ka play busing.